Magandang araw po at nawa kayo ay nasa mabuting kalagayan. Nagpapatuloy po tayo sa part 3 ng ating pag-aaral na Good News for All. Kasalukuyan po tayong nasa Luke chapter 16. Previously natutunan natin sa Luke 15 that Jesus finds the lost. Because of God's sovereign, relentless, and merciful love, meron tayong pag-asang muling makabalik sa Diyos at mabuhay kasama niya ng walang hanggan. Pinag-aaralan po natin sa pamumuno po ni Pastor Leo yung pong tatlong sikat na parables. The parable of the lost coin, the lost sheep, and of course the prodigal son. Ngayong araw pag-aralan po natin ang katotohanan that Jesus is our justification. Samahan niyo po ako sa pagbabasa ng Luke 16 verses 1 to 17. Babasahin ko po ito sa English Standard Version. Ating alamin ang ibig sabihin ng katotohanan nito. Luke 16. He also said to the disciples, si Jesus po nagsasalita dito, there was a rich man who had a manager, and charges were brought to him that this man was wasting his possessions. And he called him and said to him, what is this that I hear about you? Turn in the account of your management, for you can no longer be manager. And the manager said to himself, what shall I do, since my master is taking the management away from me? I am not strong enough to dig, and I am ashamed to beg. I have decided what to do, so that when I am removed from management, people may receive me into their houses. So summoning his master's debtors one by one, he said to the first, how much do you owe my master? He said, 100 measures of oil. He said to him, take your bill, sit down quickly, and write 50. Then he said to another, and how much do you owe? He said, 100 measures of wheat. He said to him, take your bill, and write 80. The master commended the dishonest manager for his shrewdness. For the sons of this world are more shrewd in dealing with their own generation than the sons of light. And I tell you, make friends for yourselves by means of unrighteous wealth, so that when it fails, they may receive you into the eternal dwellings. One who is faithful in a very little is also faithful in much, and one who is dishonest in a very little is also dishonest in much. If then you have not been faithful in the unrighteous wealth, who will entrust to you the true riches? And if you have not been faithful in that which is another's, who will give you that which is your own? No servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve God and money. The Pharisees, who were lovers of money, heard all these things, and they ridiculed him. And he said to them, you are those who justify yourselves before men, but God knows your hearts. For what is exalted among men is an abomination in the sight of God. The law and the prophets were until John. Since then the good news of the kingdom of God is preached, and everyone forces his way into it. But it is easier for heaven and earth to pass away than for one dot of the law to become void. Manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa inyong salita. Gabayan niyo po kami sa aming pong pag-aaral sa araw na ito. Salamat po, Panginoon. Mahal po namin kayo. In Jesus' name, Amen. Ang setting po nito pong Luke 16 ay ito pa rin po ay karugtong po nung paglalakbay po ni Jesus sa Jerusalem na nagsimula doon po sa around chapter 9. And konektado po ito doon po sa eksena sa chapter 13 verse 22, nung pagpapatuloy po ng paglalakbay ni Jesus. So dito po sa eksenang ito ay nagsimula na si Jesus na magturo sa mga tao. So mababasa pa rin natin ito sa chapter 14 verse 25 at sa 15 verse 1. In this particular section sa chapter 16, Jesus is talking to the disciples as well as the Pharisees. And tandaan po natin that there is a general crowd na nakikinig po sa kanilang paligid. Ang mga key points po nitong ating pong pag-aaral na passage po
sa Luke 16 is una, yung pong parable of the dishonest manager sa verses 1 to 15. Pangalawa po, yung pagtuturo ni Jesus about the law and the kingdom of God sa verses 16 to 17. Binanggit din po ni Jesus ang isang katuruan on divorce and remarriage sa verse 18 na makikita po natin na mas maikli compared po dun sa same section po ng pagtuturo na ito ni Jesus sa Matthew and sa Mark. And then sa yung last po na portion is yung pong parable of the rich man and Lazarus sa verses 19 to 31. Ilang pong mga kasunduan po para po sa ating pag-aaral ngayong araw is una, ang main theme or tema ng Luke 16 is yung pong love of God versus the love of money. So sa unang tingin kasi nakakalito na bakit nagkukwento si Jesus tungkol sa isang di tapat na manager or sa ating pong konteksto, isang mayordomo ng bahay. And then, yung kabilang dulo po ng chapter 16, natapos tungkol sa kwento ng isang mayaman at ang pulubing si Lazarus na sila po ay mga namatay. Dagdag pa rito, ito pong sinabi ni Jesus na yung mayamang may-ari sa first parable, sa unahan ng 16, pinuri niya ito pong tuso na manager. Pinuri niya itong dishonest manager dahil sa kanyang pagiging tuso sa verse 8. So, ibig sabihin ba ay pinupuri ni Jesus ang pandaraya? Hindi po. Ang pinakapunto ng Luke 16 ay kailanman hindi mapapagsabay ang pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa pera. Makikita natin ito sa verse 13. Ito rin makikita rin natin doon sa pagkilos ng mga Pharisees sa verse 14 and yung rich man doon sa kwento ni Jesus about the rich man and Lazarus. Kung paano pakitunguhan ito pong mayamang lalaking ito si Lazarus. So take note, hindi sinabi ni Jesus na you should not serve God and money. Ang sinabi niya po, you cannot serve God and money. So ibig sabihin, hindi posible na pagsabayin ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa pera. Pangalawang kasunduan po natin, the parable of the dishonest manager is not a representation of God. Yung si God bilang the rich owner and believers, yung dishonest manager. Kasi madalas sa mga parables si Jesus, di ba, ginagamit niya ang mga illustration tungkol sa kingdom of God. Kung yari, the kingdom of God is like a mustard seed or para siyang buto na inihasik, di ba? So, importanteng ma-establish po natin dito sa Luke 16 na the parable of the dishonest manager, hindi po ito illustration ni God bilang siya yung rich man and mga believers as the dishonest manager. Kailanman hindi po sinusuportahan ni God ang pagnanakaw o panlalamang sa kapwa. So ang tinuturo po dito ni Jesus sa mga disciples yung pong pagiging wise sa paggamit ng kayamanan at pera para mag-iwan ng isang legacy that has eternal consequences. Kasi ina-address po dito ni Jesus na parang yung tendency ng mga believers na ina-isolate nila yung sarili nila from the world. Kundi, kailangan gamitin po natin ang resources po natin para ihayag ang gospel sa kanila. Kaya sinabi ni Jesus na mapagkakatiwalaan sa kakaunti ay mapapagkatiwalaan din po sa mas marami. At yung hindi naman mapapagkatiwalaan sa kakaunti, hindi rin mapapagkatiwalaan sa mas marami. Kasi yun po ang pinakapunto ng pong parable about the use of our earthly resources for eternal ends. Pangatlo, Jesus shows that hell and judgment are real and hell is a place of eternal torment. Kasi sa ating pong konteksto ngayon, parang ang hell, hindi sineseryoso. And pinapakita pa nga sa media na ang party daw, ang tunay na party nandun daw sa hell. So, kasi nangalingan po ito. Sa parable of the rich man and Lazarus, pinapakita ni Jesus na totoo ang hell, or binanggit niya po dyan as Hades, and judgment is real. Dito din po sa parable na ito, makikita natin na seryosong usapan ng hell bilang lugar ng walang katapusang paghihirap. So, hindi rin ibig sabihin, dito po, makikita natin kasi sa gitna ng parable na nag-uusap si Father Abraham and the rich man. Pero hindi ibig sabihin na pwede actually mag-usap ang mga tao sa impyerno at yung mga nasa presensya ng Diyos. Kasi sinabi ni Jesus before
na yung mga hindi kumikilala sa Kanya, itatakwil mula sa presensya ng Diyos. Sinabi niya sa, for example, sa chapter 13, verse 28. So, maaaring ginagamit ni Jesus itong illustration as a device, yung pag-uusap ni Abraham at nung mayamang lalaki, bilang paraan para ituro ang katotohanan na ang mga taong matigas ang puso, walang pakialam sa kapwa, at hindi naniniwala sa katotohanan ng salita ng Diyos, kahit pa may mabuhay mula sa patay at magpakita sa kanila, hindi po talaga sila maniniwala dahil ang puso nila ay sarado at nakafocus lang sa kanilang kayamanan. So, ang tanong po natin sa pag-aaral po natin sa araw nito, bakit si Jesus ang ating pong justification? Alalahanin po natin kung ano ba ang meaning ng justification para maintindihan natin, ma-appreciate natin kung ano ang mensahe po sa atin ng Luke 16. So, justification is a legal concept. So, ibig sabihin, ang isang nagkasala sa batas, like nagnakaw or pumatay or nakabangga, kapag justified sila sa mata ng batas, sila ay tinuturing na hindi karapat-dapat na parusahan. Pero, tandaan po natin na ang justified ng batas, it does not necessarily mean na tinatanggal na or wala talaga silang kasalanan. So, kahit na justified ka, hindi ibig sabihin nito na ikaw ay totoong inosente or wala ka talagang kasalanan. So, kapag pinag-uusapan ang justification po sa Bible, it means that one is declared righteous without sin and worthy before a holy God. However, being justified declares one righteous, but again, it does not remove the sin. So, dito po pumapasok yung pong sanctification and yung regeneration po of the Holy Spirit. Now, pag-uusapan po natin yan sa mga susunod po natin na pag-aaral. Dito sa verse 15, sinasabi ni Jesus na ang mga Pharisees, gina-justify nila yung sarili nila sa harap ng mga tao. So, ibig sabihin, ang kinoconsider ng mga Pharisees ang sarili nila na walang kasalanan at karapat-dapat sa harap ng Diyos. Bakit? Dahil sa ability nila na sundin yung pinakakalitlitang detalye ng kanilang tradisyon. Now, take note, we're not talking here about the law. So, kasi sa totoo lang, ito pong law na binigay ng Diyos, the Mosaic Law, the law was not meant to be a burden to man. It was meant to be an expression of gratitude dahil ang mga Israelita, sila po ay pinili ng Diyos. However, dahil po sa interpretation ng mga Sadducees at mga Pharisees of the Levitical law, ito po ay naging pahirap, naging burden na sa mga tao. So kinall out yan ni Jesus sa Luke 11:46, na yung mga scribes, they were interpreting the law as a burden to the people, pero sila mismo ine-exempt nila yung kanilang mga sarili. So, sinasabi ni Jesus na kahit na mukhang napakabanal nitong mga taong ito, sa tingin nila, di ba, na sila ay napakabanal at sila ay qualified sa harap ng Diyos, sinabi ni Jesus na kasuklam-suklam sila sa mata ng Diyos. So, ang sinasabi ni Jesus dito, that to be justified means fulfilling the righteousness required by God as expressed in the law. Kasi ang law, actually, the law reflects the character of God. Kaya sinabi ni Jesus na mas mauuna pang magunaw ang mundo kaysa maging void ang kahit na isang tutuldok ng law. Sabi niya po yan sa verse 17. Pero bakit ba kailangan ng justification? Kasi meron pong judgment, meron pong paghahatol. Binanggit ito ni Jesus sa parable ng mayaman at si Lazarus. Diba? Nang sila ay namatay, sila ay hinatulan at dinala sila sa kanilang eternal destiny. Mababasa natin yan sa verses 22 to 23. Ang hatol para sa mga justified ay pagpapatawad sa mga kasalanan at walang hanggang pamumuhay sa presensya ng Diyos kasama ng mga pinatawad gaya ni Abraham. So, yan po ang ibig sabihin po ng verse 25. Ang parusa naman para sa mga tinakwil ang Diyos, the ones who reject God, is eternal separation mula sa kanyang presensya. Kita po natin yan sa verse 26. So, kailangan po natin ng justification sa batas ng Diyos para maiwasan ang eternal na pagkakahiwalay mula sa piling ng banal na Diyos. So, ito po ang ating pong key na katotohanan po sa araw nito. Jesus is our justification because He
being the very nature of God, siya po ang tumupad ng law. And He made it possible for sinners like you and me to be acceptable in the presence of Holy God. Ayon kay Pastor Jurem Ramos, ang doctrine of justification, ito po ay nagsisilbing foundation ng church. Dahil sa ginawa ni Kristo, napawalang sala ang mga nagkasala sa Diyos. Maaari po tayong makipagkaisa muli sa Kanya sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus Christ. Dahil tayo ay justified, meaning dineklarang righteous sa harap ng or righteous sa mata ng Diyos. Tayo ngayon ay nagsasama-sama po bilang church, bilang community ng mga believers. At hinihintay natin ang katuparan ng pangako ni Jesus na siya ay babalik at isasaayos ang lahat at itataguyod ang kaharian ng Diyos. Ito pong pagsasama-sama natin, for example, dito po sa JCF Lancaster, nitong nakaraang 4 na taon, hindi para may magawa lang tayo na Sunday morning. Hindi para mabawasan ang kasalanan natin, kundi dahil tayo ay nananalig kay Jesus Christ na siyang tumalo sa ating kasalanan at sa kamatayan. Habang hinihintay natin ang kanyang pagbabalik, sinishare po natin sa mga tao sa paligid natin ang good news na tayo ay justified na, tayo ay pinatawad na. Dahil tayo ay pinatawad sa ating mga kasalanan, pwede tayong muling makipag-ayos sa Diyos. Pangako niyang makakasama natin siya magpakailanman kahit pa mamatay ang physical nating pong katawan. So ano ang ibig sabihin na si Jesus po ang ating pong justification? What does it mean? At bakit ito good news para po sa lahat? Una, because Jesus is our justification, meron tayong freedom. Hindi natin kailangang paghirapan. We do not need to earn righteousness. Dito po sa Luke 16, kinakastigo ni Jesus yung mga Pharisees dahil sa kanilang paniniwala na sila ay justified na, sila ay karapat-dapat sa Diyos. Kasi sinusunod nga nila yung pong mga tradisyon. Pero bago natin i-judge yung mga Pharisees, isipin natin, bakit ba ako nagsusumikap na maging isang mabuting Kristiyano? Bakit ko sinisikap na maka-attend ng church every Sunday? Bakit ko binabasa or at least tinatry basahin ang aking Bible? Kasi po kung ang sagot natin sa mga ito ay para makonsider tayo na karapat-dapat sa mata or sa harap ng Diyos, ibig sabihin, pareho lang po tayo ng mga Pharisees. At sa totoo lang, pwede tayong maniwala na, oo, pinatawad ako ni Jesus. Dahil kay Jesus, pinatawad ako ng Diyos, pero kailangan kong patunayan na karapat-dapat ako sa pagpapatawad niya. Napakadaling mahulog po sa trap na kaya tayo nag-church, kaya natin ginagawa ito pong JCF Lancaster ay dahil para ipakita sa Diyos that we have earned His forgiveness. Alam ko po kasi ako po ay nanggaling na po sa trap na iyon. So tignan po natin itong, for example, yung ating pong mga anak. Ano ba ang dapat nilang patunayan para sila ay maituring na anak ninyo? Kailangan ba nilang maghugas ng pinggan? Kailangan napakakintab ng lahat ng mga tiles sa inyo pong mga bahay. Kailangan walang gusot yung mga kobrikama. Kailangan ba cum laude sila na wala silang bagsak na grade? Dapat ba accomplished sila sa buhay para ituring nyo sila na mga anak ninyo at tanggapin nyo sila na anak ninyo? Hindi po, di ba? Wala silang dapat patunayan. Ang nagpapatunay na sila ay mga anak ninyo, una, dahil kasi taglay nila yung pangalan ninyo. Pangalawa, kasi mahal niyo po sila. They do not need to earn their place in the family because the Lord put them there. In the same way, tayo rin ay bahagi ng pamilya ng Diyos. Dahil tayo ay tinawag at pinili ng Diyos. We are adopted. Inampun niya tayo. Hindi natin to pinaghirapan. Hindi rin natin ito deserve. Hindi natin to in-earn. Kundi dahil sa mercy at dahil sa pagmamahal ng Diyos, pinili niya tayo. Inampun niya tayo. And this knowledge should give us freedom in the way that we live. Pangalawa, because Jesus is our justification, we have true joy. Meron po tayong tunay na kagalakan. Kasi hindi natin kailangan gawing priority ang pagkakaroon po ng yaman. Nung panahon ni Jesus, itinuturing na banal ang isang taong mayaman.
Dahil patunay daw po ito ng blessing or favor sa kanya ng Diyos. And this, ito pong kaisipan po nito ay persistent pa rin po hanggang sa panahon natin ngayon. Kaya marami sa mga Pharisees, ang mahal ang kanilang pera at ang kanilang kayamanan. Makikita natin yan sa verse 14. No wonder, kinukutya nila si Jesus. Kaya ka siguro ganyan, bitter ka lang dahil karpintero ka lang, wala ka naman talagang yaman. Kinukutya nila si Jesus dahil yung pagtuturo niya about the parable of the dishonest manager. Na ang pinakamensahe is actually, huwag maging sakim sa yaman, kundi maging wise at gamitin ito para sa kabutihan. Makikita natin dito po sa verse 3, yung pong security nung pong madayang katiwala. Nasa kanyang posisyon bilang mayordomo ng mayamang may-ari. Kaya po nung sinisante siya, gumawa siya ng paraan para hindi mawala yung kanya pong estado sa lipunan. At masecure ang kanya pong future. Kaya sinabi ni Jesus na imposibleng pagsabayin ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa pera dahil pagmahal mo ang isa, itatakwil naman yung kabila. Kapag mas mahalaga sa atin ang pera, yung pagmamahal natin sa Diyos, pakitang tao lang, gaya ng mga Pharisees. Kung naniniwala tayo na si Jesus ang ating justification, minamahal natin ng Diyos, ang pera mas madali nating ibigay sa mga nangangailangan. Mas wise tayong gamitin ito para sa purposes ng kaharian ng Diyos. Kung minamahal naman natin ng Diyos, mas nagiging tapat tayo sa maliliit na salapi at resources na meron tayo. Gagamitin natin ito para sa kabutihan at kaluwalhatian ng Diyos. Yan po ibig sabihin po ng verse 10. At ito ay nagbibigay sa atin ng tunay na joy. Ang kayamanan, masaya ka lang hanggang meron. Pero malungkot ka kapag naubos na ito, di ba? Kaya nga nagkakamkam ka ng maraming yaman pa kasi nauubos na, nawawala yung security mo. Kaya sinisikap natin na huwag maubos ang ating pong yaman. Pero ang tunay na joy kay Kristo lang. Siya yung ating pong treasure na hindi nabubulok at hindi kailanman masisira. Kaya kung tunay na mahal natin ng Diyos, mas maaasahan tayo na gagamitin natin ng anumang yaman para sa ikabubuti ng iba. We can be trusted to be faithful in a little at mapapagkitiwalaan din po tayo sa mas malaki. Pangatlo, because Jesus is our justification, we have purpose. Meron pong direksyon ng ating pong buhay. Dahil natututo po tayo na maging unselfish patungo sa iba. Yung issue po dun sa kwento ng mayamang lalaki tsaka si Lazarus, hindi po yung mga mahihirap automatic na pupunta sa langit. At yung mga mayayaman naman po ay mapupunta sa impyerno kapag sila ay mamatay. So, hindi po ito actually isang class war na hindi galit si God or si Jesus sa mga mayayaman. Again, itinuturo dito ni Jesus na yung pong pagmamahal sa pera at sa kayamanan, ito ay naglalayo sa atin mula sa Diyos. Paano natin alam na yung rich man, sarili lang niya ang inaatupag? Una, aware siya na si Lazarus andun siya sa gate. Nandun siya sa gate ng bahay niya. Pero wala siyang ginawa para tulungan ito or maibsan yung kanya pong paghihirap. Makita natin yan sa verses 20 to 21. And then, nung nahihirapan na itong lalaking ito sa Hades, sa Hell, nakilala niya actually si Lazarus. Tinawag niya, binanggit niya yung pangalan niya, at inutusan pa ito para bigyan siya ng tubig. Diba? Utusan niya naman muna para bigyan ako ng tubig. Dinaan pa kay Abraham yung request. And ni-request niya pa kay Abraham na pabalikin si Lazarus dun sa mundo ng mga buhay. So talagang sarili niya lang talaga yung iniisip niya. Kapag mahal ng tao ang pera, wala siyang iisipin kundi ang kanyang pansariling convenience at luho. No wonder sarado ang puso ng rich man sa salita ng Diyos sa pamamagitan ni Moses at mga propeta. Kasi yung yaman lang niya ang inaatupag niya. Yung binanggit po dyan sa verse 19 na yung kanyang damit, hindi basta-basta. It was purple. And purple na cloth or purple linen, nung panahon po ni Jesus, talagang mamahalin po yun. Unfortunately, ito rin ang kaso para sa pamilya ng rich man.
In the same way, kaya binanggit ni Jesus ang divorce dahil madalas nakikipaghiwalay ang mga mag-asawa dahil sa kanilang pansariling dahilan. At ano yon? Yung kagustuhan na mag-asawa muli kasi ayaw na nila sa asawa nila at inaasam nila ang asawa ng iba. So in short, adultery po. Kung nananampalataya tayo na tayo ay justified na kay Kristo, nagbabago ang ating pananaw sa ating pong sarili at sa ating kapwa. Natututo tayong maging unselfish sa ating mga resources para makatulong tayo sa iba. Ito po yung ibig sabihin ni Jesus na binabanggit niya na unrighteous wealth. Yung pera at yaman ng mundo para gamitin for an eternal legacy. And that is para makilala or ipakilala sa iba ang kabutihan at mercy ng Diyos. Nagbabago ang ating pananaw sa ating relationships, especially sa mag-asawa. Naiwasan po ang pagdi-divorce kung tayo ay naniniwala that we are justified in Christ. Nagkakaroon tayo ng purpose at direksyon sa buhay natin dahil gagawin natin ang lahat para ihayag ang kabutihan ng Diyos at makatulong tayong na makaiwas ang mga tao sa judgment ng Panginoon bilang pagmamahal at pasasalamat sa pag-justify niya sa atin. So, in closing ay 4 na taon na po tayo na nagtitipon bilang isang church dito po sa Lancaster. Nakikita ba sa ating araw-araw na pamumuhay ang ating pananalig na si Kristo po ang nag-justify sa atin? Siyasatin po natin yung mga puso at kalooban natin. Una, what is our motivation for doing church? Ginagawa ba natin ang pagsisimba in the hope na tayo ay kilalaning worthy ng Diyos? May hinahangad ba tayong financial or material blessing na kapalit? O baka naman gusto lang natin na makilala tayo na magaling na church dito po sa Lancaster sa harap ng mga tao. Kung motivation po natin ay hindi sang-ayon sa puso ng Diyos, humingi po tayo ng tawad dahil hindi tayo nananalig sa justification na hatid ni Jesus. Pangalawa, am I living unselfishly and being a faithful steward of God's resources? Ginagamit ko ba ang yaman ng mundong ito para sa aking pansariling convenience? O binabahagi ko ba ito sa iba para sila din, masecure din nila ang kanilang future kay Kristo? Nagiging wise ba ako sa paggamit ng mga resources na pinagkatiwala sa akin ng Diyos para ipagkatiwala sa akin yung tunay na kayamanan na meron kay Kristo? O winawaldas ko ito para sa aking sariling kasiyahan? Kung ang attitude natin sa pera at material na yaman ay para lang sa ating pansariling kapakanan, hilingin natin ang kapatawaran ng Diyos. Idalangin na baguhin ang ating puso para madinig natin ang boses niya mula sa salita ni na Moses, ng mga prophets, at matanggap din po natin ang katotohanan na si Jesus namatay at muling nabuhay para bigyan tayo ng justification sa harap ng Diyos. Dahil kung hahayaan natin ang puso natin tumigas dahil sa paghahanap ng kayamanan, tayo po ay nanganganib na mapalayo kay Kristo. Good news na si Jesus ang ating justification dahil siya ang gumawa ng paraan para tayo ay maging katanggap-tanggap sa Diyos at muli tayong maging kaisa niya ng magpawalang hanggan. Ang katotohanan ito dapat magbigay sa atin ng kagalakang mabuhay para sa ating kapwa, para sila rin makakilala at makarating sa presensya ng Diyos. Nawa ang pananalig natin sa justification ni Jesus ang ating maging motivation bilang isang church. Bilang isang church dito po sa Lancaster at hindi ang financial o material na blessings, hindi ang papuri ng mga tao. Dahil kung ang justification natin kay Jesus ang ating pong pinangahawakan, makakasa po tayo that we are secured sa piling ng Diyos. Kasama sina Abraham, Isaac, Jacob, David, Mary, Martha, Peter, Paul, yung mga sinaunang believers at iba pa na mga nananalig kay Kristo sa habang panahon. Hindi po tayo mahihiwalay sa Diyos kahit pa ng kamatayan. Ito po ang good news para sa ating lahat.